Vegetarian siya. Paglutuan niya ako pagkaon sa oral daw, pag-ibahan. Pinakamasarap na namin. Ang sainong mushroom chicken curry. Naigwang patatas, tokwa buda gatas. Na nagparanis ako sa terminong luton. Ang lugaw mo na may nakulong na bawang, sibuyas, buda may prawn crackers sa ibabaw na siramon pa naglulumoy. Maugmang sa kong dila buda puso na nagsukpay sa ugma mantang tigdadangugtaan tagiti sa ato. Ang adobo mong pininyahang magic meat na nangangaypuhan kay kape, tsaa o Sprite pagkatapos. Tanganing makapahingalo ang tulak sa nag-aging giyaraming siram. Ang veggie spaghetti mo na nakuwaan namin din pasta na may karne. Pero mas masaram ang daplos mo mantang nagluluto ka. Sa imong kurab, mantang ang kutsara nagbibiyahe sa kuyang himot. Ang sa imong silensyo, pagkatapos ning sa kuyang pagmuya. Ang pagsabatan ng liwanag sa tuyang mga mata sa pagliling ko sa iyo. Siram sa. Pigsunod mo garo ang taramon ng mga gurang. Na ang sakong tulak, ang tinampo, paduman sa kong puso. Alagad, nakaduman ka na padaba. Nagasaod ka pa sa... Bago mo pigiri sa mga bawang, baga sibulyas, nagasaod ka pa sana, yaong ka na digdig. Nagasaod ka pa.